Hello, hello, hello mga ka-super kasari. Magandang araw, magandang buhay. And welcome back again. Yes, sana. So ngayong hapon na ito, 1:20 na, gugora kami ni Enjoy na may malay. Punta kami sa, doon lang, maghanap kami ng ceiling fan. Yan, tsaka bibili namin yung mga pang-electrical dito. Okay, so isang oras lang kasi may gumagawa sa taas. Okay, so mabilisan lang ito. Oh! Pa-flashing sa taas. So close muna tayo. Magpapagkatiwalaan naman yung mga nagtatrabaho. Okay, so alis na kami ha. See you na lang later. Bibili kayo ng dalawang ceiling fan, tsaka mga ilaw, mga fluorescent, mga ganun. Okay, so see you later. Mga ka-super, dito na kami sa District Mall. Sarap iwanan to ni Indoy. Ang hilig magparity sa kakaloka. Ito mga ka-super sa workstation. Dami electric pan. Wow. CCTV mayroon. Yan. Dahil pwede mabili dito. Ceiling fan, ceiling fan. Ayan o, ceiling fan. Wow. Okay. Hello mga ka-super. Naantok si Modo. Naantok ako alas 2. Naantok ako. Mga tulog ko na nga yung mga panahon na ito. Talagang konti-konti lang. Dito kami sa hardware. Bumibili kami ng mga pang-wiring. Mga kailangan sa electrical. Ang mahal pala. Naka 3,000 lang kayo dito sa hardware. Ang mahal daw ng wire. Tapos yung mga breaker. Kasi papalagay tayo ng breaker. Ano pa ba yun? Mga wire. Mahalang wire. Tapos nandun na sa likuran yung ating dalawang ceiling fan. 2.4 at saka 1.8. Tapos ito yung mga ilaw natin nandito. Ang gastos. 10,000 ko ngayon, naubos agad. Nakakaloka. Alam niyo, pag nagpagawa talaga kayo, no? Hindi pwede talaga yung exact yung budget niyo talaga. Kailangan talaga may extra budget ka talaga. Sa mga ganito, yung pailaw-ilaw na ganyan, mga pa-wire-wire. Siyempre, hindi naman kasama sa kontrata natin yan dun sa bubong. Separate yan, no? Kaya gagastos talaga to. Mahigit kumulang 100,000. Nakakaloka. Ang gastos. Ang init pa ngayon. Okay, sinantay ko lang si Indoy. Ang bagal ni Indoy. Ay pagchismisan pa doon. Kahit saan kami pumunta lang ipagchismisan. Pasawat. Yun ang mga ka-super. 3,000 na agad. Ang wire lang. Ang daming gastos. Pagawa pa more. Budget no more. Nakakaloka. Super, dito ang si Indoy. Babalikan namin yung CCTV doon sa taas. Okay? Dit na lang. Sarap. Bubugin. Sa workstation. Tignan namin yung CCTV. Catch on the TV. Agutin mo ako, huwag kang magtatanong ha. 360 yan, sir. Hindi ako naniniwala. Check mo, pre. Side camera lang yan eh. Ano mo? Hindi naman dome yan eh. Marina, ang dami mo lang yung Testing na yung ating CCTV. Hindi mapagana. Ayun, no video. Ayan na yung isa. Sabi ko, ayaw na. No video. Hindi pa nila maayos. Nawala ulit. Habang hindi pa naayos yung Catch TV. Yan, massage muna kami dito sa 20 pesos. Si Inday. Day! 20 pesos. 5 minutes bitin. Makakailang 20 kaya ko to. Yan. Agod din yung likod ko.
Napagod, ayan. Oh. Wow. Ayan. Yung fit ko. Tinutusok rin pati fit ko. So, ayan. Okay. Parang sarap na matulog dito ah. Ayan, okay na. Gumana na yung 4 na camera. Ayun o, 25 ma'am. Oh, duti mo to. 95 Duti mo yan to. eh. Linaw. Oh. 95. Ayun. Lapo. Yes. Yung daddy, oh. Ang ganda ko dun, oh. Ayan yung sa labas. Shout out. So, nandito tayo ngayon sa vlog natin. Papakita natin kung paano gawin yung ating CCTV. Sige, natin yung Vlogger. Kumayaw sila ma'am. Ito ma'am, mga ikaw sa vlog ko ma'am. Hi. Shout out. Super. Yung ating CCTV. Catch and the TV. Ang original price niya ay 13,500. So, binigyan kami ng 10% discount kasi cash naman. Pero dinebit ko siya kasi yung pera ko nasa ATM. So, 11,400 na lang. O, di ba? Ang laki ng discount namin. So, ang budget talaga namin is mga 11K, 10 to 11K. So, pasok naman siya. Ang babayaran na lang namin dyan is yung mag-i-install. So, yung kapitbahay na lang daw namin, bibigyan na lang namin ng Alfonso. Ayan, oh. Okay, so ilagay mo muna dyan. Muna daw si Indoy. Yan. Dyson, dito kami sa Robinsons. Sa District Mall. Ayan. Meron tayong pa Jollibee. Tapos nag-additional pa kami nito at gagamitin ng electrician. So, wait nyo na lang pag-install ng ating CCTV. Diba? Meron na tayong CCTV ang Rose of Star. Okay.